Wow. Let's eat. Kain tayo mga ka-studio. Kain na tayo. Yung tambok ba yun? Humok kayo. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Mayroon po tayo ditong braised pork belly. Ayan, kapag luto na naman mga studio, medyo matagal-tagal na kami hindi nakain nito. Yes, Ang sarap dito mga studio. So let's go. Putangan sana to. Grabe, lapot-lapot pa yung sauce, oh. Wow. Yan. Ready muna tayo? Bless us, O Lord, and this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. O tara, let's go. Mga unta nyo. Let's eat. Kukuha ko ba? Mga una. Wow. Wow. Happy. Nagaway. Let's eat. Kain tayo mga ka-studio. Kain na tayo. Grabe, ang lambot. Dami yun. Yung tambok ba yun? Humok kayo. Ngurot tayo natin 2 kilo. Malapit na nga tayo maubos, oh. Shout out tayo maya. Grabe, kahapon ko yung tambok. Meron ako dito sa usawan, oh. May shout out mang. Meron.
Humo kayang kuan ba? Cambuk. Pero ang kuan niya, ano dia sakto ra. Yes po. Nuksok. Unod. Ano ba? Coke. Ikaw makakaabot ka ng 1 kilo, no? Lodot eh. 1 kilo? 2 kilo dito. Ako kasi mahilig sa rice ba? Ha? Hindi, masyadong sa ulam ba? Nabusto ko sa rice. Mahilig ka kasi sa rice? Nya kas po ni kanon ning sudana, no? Kanas yun. Ano yung isa ba? No? Manamis-namis. Kapag isang ganitong kain mo pang parang hindi ka na makakain sa buong araw, no? Mabubusog ka talaga. Daog na. Gusto nga mo? Ikaw na naman shout out. Mm. Kasi hindi pa ako tapos kumain. Kanas kanon sa danan? No? Shoutout muna ako mga studio. Maraming salamat kay Wanderers Vlog. Shoutout Efren Lloyd Saddam at Brad Giovanni from Banyo Beach Resort. Kasi makabalik mo dia puhon. Salamat kayo. Judy Boy Bangkas, Cindy Rose Delfin, Rex TV. Shoutout Daniel Carpio, Ram De Hunter from Antipolo City. Shoutout Ranisa Salcedo,
Sir Palabs from Bicol, shout out po. Arms Goli Labocana, shout out. At kay Jubel Ancaha, shout out po. Shout out din kay Rins Gino Coco from Santa Maria, Bulacan. So ayan po, maraming salamat sa panood sa episode na to. Grabe. Braised pork belly, no? Lami kayo. Pero di mahuro to, grabe, naghana 2 kilo kapin. Lagi. So hanggang sunod po ng mga kainan session, mga studio, kita-kits po tayo. Bye-bye. Bye-bye.